Perfect Grade Podcast. Happy Halloween! Today we have the honor of having a legend grace the podcast. We have Mr. Ten himself, Mr. Alice. But before all that, allow us to welcome you to another episode of the Perfect Grade Podcast, your favorite weekly show where we talk about anything and everything Gundam under the sun. This podcast wouldn't be possible without our partners, Vivian Blue, your go-to online store for anime goods. Use our coupon code Perfect Grade Studios. That's Perfect Grade Studios, no space, capital PGS, and of course, Armored Komodo, the best hobby paint brand for people who want pro-level results. Go to www.armoredkomodo.com/perfectgradestudios. Check them out by clicking on our affiliate link found in the description below. I am one of your hosts, Reynan, and alongside me is none other than the perfect grade rock star Miguel and the mecha uncle himself, Eric Lim. And for today's very special guest, a multi-awarded builder, bagging several medals, awards, and recognition, both international and local, a consistent top builder from PSMS to GBWC, fresh from winning first runner-up in this year's GBWC 13, the legendary Mr. Ten himself, Alessandro De La Rueda. Let's go! Thank you so much, sir, for accepting for our having me. invite. Thank you for being here. Costume ka mo. Thank It's you. Halloween. It's an honor, sir. Thank you for Where making are it your time. costumes? Kamusta, sir? Or are you do you have somewhere to be in this All Saints Day, November 1, November 2? Yep, actually, I'm on leave for 2 weeks, so I have so many time. For almost 1 week ako nag-set up ng studio ko eh. Oh. Cleaning and then arrange and then some medals, organize and then tools. Bago I have a plenty of time now. bago yung studio niya, sir? Actually, yeah. Oh. Kasi pina-renovate ko yung bahay and then this one before is a study room ng mga anak ko. Since na-renovate na yung kwarto nila, then nilagay yung mga table nila, so ito became vacant. So I converted to studio, my personal studio. Some of my tools, kits, and then if I have a time, bring some of my build here. Now I'm Ito sa'yo building this luma with niya. Star Wars. Oh, yeah. That's Ayan yung before. luma. Ito yung luma. Yeah. Okay. May bago na. Nice. Okay. Nice. Tsaka you have to move the other trophies para dun sa bagong trophy na ipapasok. Yeah. Para sa trophy next year. Last year, linis ako ng mga trophy, then arranged. Dadagdag puno na isang layer eh. Wala na yun. Puno na yung top eh. Ayan. Sorry. Sir Alice suffering from success. Okay. Puno na eh. Wow. Sisilaw ako. Kami yan, Kita ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 medals. Actually, ano na yun eh. Apat na yung award eh. Pang-apat ko na eh. Okay. Pero hindi sila nag-issue ng Okay. trophy before. Kumbaga Hindi plaque pa. lang. Nung first nila, medal lang, and then certificate. And then Okay, after okay. this between start ng 2018 yan nagkaroon basta nagkaroon ng mga 2012 yata nag-start na yan yung ng Gantla. Kamusta GBWC. sir ever since last awarding natin? Hindi tayo nagkita lang tayo dun sa may restaurant. Yeah. Oo, late ako. Sayang. Oo, nagkaroon ako ng yun. Kinahanap ka Biglaan nga namin eh, wala nung akong awarding. Nung pumunta Oo. pangalan mo, Sabi- naglilingo na kami. Nasaan na si Alice? Kamusta sir? How was that? Wala, for you? nagsabi na ako. Well, for me, it's very, napaka-overwhelming na nanalo ulit. Hindi ko na rin na-expect. Ang dami talaga maganda eh. So, Yeah. sabi ko talagang, na lang. Pero sa nakita ko na review, maganda na yung feedback ng gawa ko. Kaya sabi ko, may makukuha naman. So, hindi naman tayo na-disappoint. So, nagbunga naman yung pagod natin, yung hirap natin. It's a toss-up Yeah, between the first and second eh. Mahirap mamili. Actually. Yeah. Hirap Kaya nga eh. Yung actually, yung kay Kim na, gusto niya.
gusto niya na mag-back out eh. Sabi niya, bro, hindi aabot. Kasi Chris ba yung Chris talaga ang matagal kong kaibigan niya, PFF ko yun. So kami nagpapalitan, nag-discuss, even sa group namin sa NCC, kami talaga yung mga heads. Sabi niya, bro, hindi aabot. Sabi ko, hindi, ako talaga yung pupush sa kanya. And then, yung marami siyang procedure na ginawa na medyo pumapalpak eh. And then, gusto niya mag-back. Sabi ko, wala akong kailangan natin sumali ka. Sabi ko, so ako talaga nag-push sa kanya sumali. And then, so glad naman na nagbunga din naman yung kanya. Yeah. Yeah, it's a good thing that you still kept on pushing him. Yeah. Eh, tignan mo, nag-gold tuloy. Nag-gold pa tuloy. So kayo ni Sir Kim, kayong dalawa are part of MCC. MCC stands for Mecha Commissioners Club. Mhm. Ang NCC kasi is a group dati, alam niyo, kilala niyo yung mga member, mga dating mga batikan talaga na mga Gunpla builders yan. Actually, kami magkakalaban dati. Right. Si Ray, si Dre, sino pa ba? Marami mga member niya na original talaga eh. Si Okay. Rat Lopez, and then si Kenzie. So, ang naisip ko, bakit galaban-laban? Magbuo na lang tayo ng team. And then yung kasi most of members tumatanggap ng commission work. And then sometimes meron kami isang client na isa lang kliyente, nagpapasahan kami. Kasi kagandahan sa MCC, lahat sila may talent, may kanya-kanyang talent, hindi lang pagbi-build. Meron kaming 3D artists. Meron kaming kumbaga lahat may kanya-kanyang specification na talent na kaya nagminsan kakatulungan kami. Hindi lang kami full builder, Gunpla builders, di ba? Right. So maganda yung naging outcome naman ng grupo. So people come to MCC to have for you guys to do commission for them, ganun. Binabayaran nila kayo. That's why sa Mecha Commission Club. Commission yun. Mga nagko-commission kami halos. Okay, yun ang puro ano yun, group. puro mecha, puro robot. Mecha, may tumitiro ng figure. Kaya lang mostly, alam nyo, sa Gunpla, more Gunpla, and then Mecha, figure, and then lahat basta hobby art. Okay. Most. Okay. And bali lumalabas, isa po kayo sa founding fathers ng MCC. Yeah. Oh. Isa ako sa mga nag-blow. I didn't know that. Kim, Ralph, Oh, that's good to know. Yeah, good to know. Bagong trivia yun. That's news to me. Kung makikita ng members namin, mga patigan na. And then sa amin, naghati yung grupo namin. Then minsan, yung iba sumasal sa GMKC, sa GBWC. Like me, hindi ako sumasali sa GMKC. So, ibang tropa yung sumasali doon. Si Kenzie, tsaka si Bon Ang. Sila yung pinapano namin. Then, kagandahan lang doon. And then, nagtutulungan kami. And then, some sponsor o hinihingi ko sila ng tulong pagka just like sa kailangan nila ng materials and then some paints. So, ayan, nagtutulungan kami. And then, ideas, nagpapalitan kami. That's nice. It's good to know na meron palang group dito sa Pilipinas, no, that nagtutulungan, nagsasama-sama, and in terms of kabuhayan, no, I understand commission works also pays for a lot. So in terms of kabuhayan, nagtutulungan kasi if a client wants a weathered look for a particular build, so you could recommend, this guy is our pro here for weathering. You might like his work. So yeah, it's nice to know na may ganyan pala dito sa Pilipinas, no? Yeah. Yeah, pero kasi kami, alam ko naman yung, like me, alam ko yung kung ano yung talagang forte ko, alin yung saan ako magaling. And then somebody asks sa client, I want like this, and then I will recommend this. Ito expert yan. So I recommend Jesus Antonio when it comes to clean build. Diba? Kung medyo pino o magandang pagkaka-weather, syempre ko naman si Kenzie. Then sa mga magagaling ng mga Comoplads, si Mix Salcero. So some of the alam ko na kasi mga character nila eh. Alam ko yung nila kung saan sila magaling. So hindi yung ako lang lahat tatanggapin ko, hindi, di ba? So masisira yung group, masisira din yung pangalan ko, lahat aakuin ko, di ba? So I recommend some of the members. Yeah. Iwas wapangan, di ba? Tulungan. Yeah. Ganda Oo, tulungan. Uplifting.
Magandang Ang community. kagandahan nga lang din sa amin lahat kami loaded eh. Kaya minsan pag may ino-offer kami, o sino gustong tumira nito, loaded ako. Diba? Ayun yabang eh. So, ganun eh. Yung kagandahan nga lang talaga, sa totoo naman talaga, is lahat most of is loaded. Yung iba talaga walang time. Siyempre, they have a daily work and then naghahanap ng time. So, yung sa amin talaga, kagandahan nga lang din, lahat may trabaho, may nakakagawa. Yeah. And then yun nga lang, ang isa nga lang sabi nila, mataas daw ang presyo namin. Sabi ko naman, mataas ang presyo. Hindi naman yung manong babayaran, yung quality ng trabaho. Yung talent. Siguro Right. tagal na rin namin sa Gampa community sa scale modeling. So, mataas man. Ano naman yung quality tsaka yun. And then, pagkanda doon, lifetime warranty. Balik mo sa amin siya, i-refer ko yan. Nice. At saka kasi, Actually, ano naman kasi, parang justifiable na mataas yung presyo kasi you're not just paying for the labor, you're paying for art. An art Yes, piece. exactly. The art, the talent, the experience. Yes. I can attest to that also. I find it, personally, I find it unfair na there are I find it mind-blowing actually that there are commission works grabe naman na mura. Pero at the same time, I find it justifiable that there are also works that are somewhat expensive. No, I get it. Expensive. No, people would say, shit, mahal. Doon na lang ako sa iba. Get it. Pero ang kapalit doon is the work part. No, definitely. And kung ano man ang gusto mong detail, kung meron kang gustong specify, these guys are professional enough to show you how will they render your vision. Yeah, exactly. Kaya nga, very professional. And you're paying for that quality. So, for me, I think, the price is, well, we won't mention any prices here, of course, pero I think it's justifiable, lalo na you're dealing with professionals like the MCC. Yeah. Ako nga lagi ko siya sabi kapag kunyari, pag mamimili ako between two choices, do I choose the cheap one or the expensive one? Pero like ko naisip na quality is not cheap. Quality is, talent is not cheap. So, yeah. Maganda yung, it's justifiable. I didn't But hold that thought. Hold that thought. I mean, kasi yung work experience rin namin, like for almost 20 years sa akin, kasi ako nag-start ako nung wala pang Gampla noon. I started sa scale modeling sa mga tanks, sa mga So doon ako natuto eh. Dati viewer din ako ng IPMS eh. Watch, nanonood lang. Then sabi ko, someday magpasali ako dito. I will join this. So, on the bottom din ako eh. So, after 5 years, dumating yung Bakuk, yung GBWC. Then, sabi ko maganda yung competition kasi naaano yung skill mo eh. Natetest, diba? Right. Siguro sapat naman na yung 15 years experience, no? So, sir, kung gano'ng kataas naman yung presyo mo. So, di pala kayo nag-start, sir, sa Gunpla, no? Pero alam nyo kung saan tayo mag-start? On our first segment of the show, this week's breaking news. Alam mo, Renan, you're getting good at these segues. Okay. I just observed you're getting really good. From GundamKitsCollection.com, HGEW Gundam Sandrock Custom announced this is set to release next year, June 2025, priced at 4,180 yen. MG Gundam Barbatos Lupus will be releasing this November, priced at 7,150 yen. We have HG Monkey Rody also releasing next month at 1,870 yen. And we have more Gundam Astray, yay! MG Cross Contrast Colors from Bandai China is releasing this May 2026, priced at 650 yuan. And we have P Bandai HG Gundam Unit 7 G07 that will release this December 2025 with a second batch release this February 2026, priced at 2,200 yen. And P Bandai HG Gundam Gripe is also releasing at the same time, December 2025, with a second batch release this February 2026, priced at 4,510 yen. What is it? Grapes. And lastly, we have an expansion set for the RG High New Gundam. The Hyper Mega Bazooka Launcher and Funnel Display set will be releasing next month, November 2025, with a second batch release this January 2026, priced at 3,080 yen. And that's it for this week's breaking news.
Woo! Ooh, sorry, sir. We had to cut you up. Nice segue. Pero, we'll come back to you, sir. Sorry. We just had to go to our first segment. And now, team, anything that caught your eye? How about you, Sir Alice? Do you still buy new kits every now and then? Are you on the lookout always, sir? Kapag kunyari, may mga bagong release, ganyan. Hindi ako masyadong updated sa ano kasi hindi ko na kahit gusto kong bumili. Hindi ko na ano kasi ang dami mo ng backlog, ang dami mo na. Pero yeah, sometimes nagre-review ako ng mga bagong kits, ng mga new release. Meron ba kayo inaabangan, sir? Just to update Ito sir, meron akong tanong. How big is your backlog? Ako backlog ko ito, show ko sa inyo. Ayan. Yun. There you go. Ano na sorry. Ay, switch ko lang yung camera, no? Paano ba? Okay, ganun ko lang siguro. Ayan. Oh, shoot. Sa taas lahat. Nasa taas. Ayun. Oh, Ang God. dami. Wow. And then, meron pa ako dito isang storage ko doon sa kusina, sa kitchen ko. Meron kami isang wala yung storage doon. Ano yung iba? May answer lahat. Pila ng commission works? Or personal mo? Some is personal. And then yung iba is from the client. And then pending, waiting for yung signal to click na. Kasi iba, ano pa. Pwede pa yung concept ko kung maganda kung ano. Just in case dito gusto ko. So, Google ko lang din, nag-build natin. Bale, Renan, going back doon sa breaking news, Yeah. can you flash yung Sandrock? That's why. May comment lang ako doon sa Sandrock. Actually, nagtatampo ako kay Bandai. Bakit? Right, Bandai is gonna release high-grade Sandrock custom endless vaults. When will they release a master grade version of the TV versions? Never. I'm just saying. Why? Diba? Come on. They can do it easily with the high. I mean, it's not easy, of course. But they're able to make a 1/4 scale model of the Sandrock P Bandai. So why not do it with the TV versions as well? So that's just me. Yeah, So, true. master grade Leo when? Tama. We need that master grade Leo. Yesterday. Yeah, we need a master grade Leo. Yesterday, yeah. And also for the Astray, the cross contrast colors for the Astray, they're nice. I like them. I like the design and everything. But they are just basically they're basically kit bashes of different Astrays. So for this one, I think that is a kit bash of the Astray with a Astray turn red backpack, which they also did they transformed it into a Gatling gun while mounted at the back, which it's actually two big swords, or what do you call that? Tactical arms. Yeah. And while the black version is a Astray, I think it's a blue frame with a red dragon backpack. So it's basically kit bash. Yeah. So and they are just reselling them as recolored kits. Yeah. But still, it's still nice. Yeah, it's still nice. I'm not bashing. Yeah, if they want to, you can buy Still it. nice. But then again, more Astrays, yay. It's actually difficult to get these kits because they are China exclusive. Yeah. These are China exclusives. Yep. Miguel, your thoughts? Gundam 7. Gundam. This one? Yep, that one. Yeah, this one. Nice. Yeah. And That's it. this one looks good, dude. So, meron akong What is that? I have a free commission from Miguel here. Speaking of commissions, I have his PSMS entry here in my living room, and this would look perfect on that. The it's RG, an RG high the new. RG high new. Look at I the like size that of that thing. I like the high new. I like that high new. Yeah. Look at the size of that thing, man. I like that better than the new Gundam. Yeah. Honestly. Ay, huwag mo sasabihin niya, madami magagalit sa'yo. Ay, sorry. People will cancel me. Sorry.
It's just it's just a personal choice because I like the blue. That's all. I like the blue. So, Sir Alice, I have a So, question. Do you watch Gundam anime? Are you a fan of Seed or ano? Yeah, yeah, Yeah. yeah. Yeah, way back or early 2000 started. Pero pinaka-favorite ko sa Double O. Double Ang Oh. mga natapos ko lang nice. series, Gundam Wing, tapos yan, yung mga ano pa, Gundam Double O, may isa pa yung Yung kalimutan ko. Pero nandun ako. Oo. yung original. Pero sa akin kasi, those mga original season mo, Barbatos, natapos ko rin yung first ano, yung season, IDO. first edition. Oo. Kasi sa akin pagka gumagawa ako, may project ako, pagka kailangan ko ng mga concept, I watch this series sa Right. mga scenes. So, then I get idea and then I review for the concept. So, I watch some. Kaya lang ngayon, yun na nga lang, ano nila, some footage na lang, some video na, not full series na lang. And then, inaaral ko rin yung character ng Gundam po, talaga, no. So, para maano ko rin, specify ko kung ano magandang concept sa kanya. So, sir, you mentioned earlier, no, Mm. sabi nyo, hindi naman kayo nag-start sa Gunpla when it comes to scale modeling. So, how did you start with scale modeling ba? Alala ko yan, way back 1990s pa yun. Accidental yun lang talaga yung pagkaka-discover ko niyan. 1992. Uh-huh. One year old Ang pa lang first ako. ano ko niyan, ang first encounter ko was Liz. Liz, sabi siya, yan naman ako original talaga na Yeah. scale model Si- shop sa atin dito. No? si Ang Liz. Liz pa noon, Yeah, si ang Liz. Liz pa noon, nasa Makati Square. Alam ko Makati Square eh. Right. Tama. And then nag-aaral ako nun sa Makati High School and then na-cancel yung school namin kasi yung class namin, na-cancel yung class namin sa Typhoon. So, syempre, nandun ko na school on way back home, napadaan ako sa Makati Square. Doon ko nakita yan. Yung, sabi ko makita, akala ko nung unang laruan. Then, nagtanong-tanong ako dun sa sa tindera. Sabi, paano binubuo yan? Then, pinakita sa akin nun yung mga pag-demo. Talagang detalyado. So, naging hobby. Since na ako mahilig talagang mag-drawing and then mahilig din ako makolekta So, parang combination siya na you will build this, you will paint this. So, parang sabi ko, parang kung hobby ito kasi mahilig ako mag-drawing. Mahilig ako sa laruan. Unang tingin ko sa toys diba? Hindi pala pwedeng laruin. Hindi mo pwede pala. After you build, you cannot pala talaga. So, ito marami akong, noon, balik ako ng balik nun sa shop, nagpapaturo, nagpapaano kung paano, pati pag-decals nga, handa. Akala ko simpleng sticker yung water slide. Akala ko simpleng sticker lang yun na ididikit mo lang. Yeah. And then nung later on, meet ko na si Ruel Calpio, yung owner ng Habishan Comics sa Makati Square. So naging tropa-tropa. And then yun, isa rin sa mga legend yun, batikan talagang IPMS. So, ito, nagpapaturo ako sa kanya. Kaya doon din na yung knowledge natin. Doon din nag-grow. So, tapos yun sa ibang mga modelers din, patingin-tingin. Alam mo, isa sa mga nga lang ngayon, kagandahan compared to before. Ngayon kasi lahat sila may online na yung pagbili ng materials, Right. Kami noon talaga mag-i-improvise ka. Yun na rin siguro yung dahilan kung bakit magaling tayo mag-scratch build. Kasi nung mga panahon, yung mga original na member ng IPMS during 90s, wala ka. Maghihintay lang kami talaga ng magazine sa book sale, ng mga scale model magazine, mga technique andon. Not like now na talagang online, makakabili ka na, gusto mo ng water effect, gusto mo ng mga ganitong kulay. Diba kami nun, pag-mix ka ng pintura, lahat gagawin mo to achieve dun sa project mo. Kaya kumbaga sa amin, talaga pahirapan noon compared now, So sir, ano yung So, mga yun. paint na ginagamit nyo dati? Noong 90s din sir, nag-start din kayo mag-paint nun. Dati nun, ang available pa nun talaga, Tamiya, Tamiya paint lang Tamiya available lang. dito. Tapos, wala pa local, Tamiya Academy, and then, ano pa ba yung isa, yung Mr. Hobby. Mr. Tapos, Hobby. pakamahal nun, sa bulsa talaga, Mr. Oh. Oo. Sila talaga yung original since they also have Original, models. and then, and then, ano pa, talaga mahal, came from abroad talaga
Talagang kaya talagang masakit sa bulsa dahil ang mamahal nila. Dati na ang time sa 60 pesos yata per bottle ang enamel and then 90 pesos yung acrylic. Sir, so from Andun pala. transitioning from Tamiya to Gundam, Gunpla, how did you start dun sa Gunpla? Can you still remember your first kit? Na-encounter ko yun, hindi pa bakok pa nun na one time meron silang show na alam ko, sa ano pangalan din sila, maliit pa lang eh. Kung naalala niyo yung SM noon sa SM Makati, yung hindi pa ganun kalaki yung building na, separate yung building A, separate yung building B. Doon sila sa building 8, tapat lang ng supermarket, and then maliit na chaos lang, maliit lang silang hindi pa ganun kalaki yung event nila. Sabi ko, okay, since may Gundam ako nun, sabi ko, may event pala ang Gundam. May pa-competition pala. So, the next year, inabangan ko talaga. Wala pa akong social media na. Diba? Parang ads lang. And Posters. then, na-encounter ka posters. And then, inabangan ko talaga sa Eastwood. That was 2010. Ang requirements lang noon, resibo, and then yung the box. Pasang original Gundam with bad seal. So, ganun. Ang kagandahan noon, since experience na tayo sa scale modeling, first, pagsali ko, second runner-up, medal lang. Okay Wow. Tapos new challenger pala ako. New challenger pala sinali ako kasi expert pa dun eh. And then second, 2011 na, nag-champion na sa challenger na. And then, Nice. yung mga sunod, sana na ako sa open na ako, hindi na ako pwede sa new channel. So, yun naman natatawag man tayo, hindi mo laging award yun. Tatawag mga consolation prize, mga fifth place, fourth, third, ganun. Up to nag-start ako, siguro natatawag mga person 20, before pandemic, 2018 ba? 2019. 2019. 2019, yun, doon. Ako nag-start first runner-up, up to 2025, hindi na nawala. Hindi na tayo nawala sa lineup. Sir, no, when you joined yung first competition nyo with Gunpla, was it already was your build already very technical? Katulad ng mga like meron ka nang ina-apply na special techniques like scratch building and stuff? Or it was just Meron na kasi Mm. ang advantage ko nga lang talaga siguro that time kasi marunong na ako mag-weathering yung time kasi nga nag-start ako sa mga plastic model like planes, tanks. So medyo na meron na tayong doon, kaya yun din kasi noon unang sali ko, bihira lang yun, yung mga nag-weathering lahat sa clean build, makikintal. So sa akin noon, naka-advantage ko, marunong na ako mag-weathering, mga battle damage. So, yun siguro, naka-advantage sa akin na kaya tayo natatawagan na awardan. So, yun ang naging natin, advantage. Ano yung masasabi mong yung experience mo na ano yung first yung moment na gusto mo na discover mo na gusto mo maging mas seryoso yung model building mo. Mas may detail, mas may weather. What was it like for you na to say na shit, gusto ko gawin to. I wanna do this. Ayoko na straight build lang. Boring to. Gusto ko na ganito. Sa akin lahat naman ng build ko, wala akong halos lahat ng build ko, lahat ng entry. Special details Ang kagandahan every year na sumasali ka, nag-upgrade, kasi minsan kasi may nadi-discover kang tools o materials or pwede mong i-attach Kaya taon-taon, every year, nakukombine mo, nagle-level up ka. Bale, ikaw yung builder Sa akin na kasi, ever since you want detail talaga. Talagang gigil ka for that detail. Details. Ang isang advantage din sa akin, since nga from plastic model ako ng mga tanks, nagagamit ko sila. Yung mga stock ko nga dito, mga tangke, mga aeroplano, isasama ko sa diorama, kaya hindi na mahirap sa akin, diba? So hindi, dati ka nangihinayang ako kasi I have so many plastic models sa mga tangke,
vehicle. Sabi ko, sayang to, puro gunpla na ako. And then later on, sabi ko, bakit hindi ko na isama sila sa diorama? So, yun ang naging, yun ang naging kagandahan doon. Meron bang nag-inspire sa inyo, sir? Na parang, gusto ko gayahin yun, gano'n. Tapos, doon kayo nagsimula mag-weather. Meron din. Meron. Meron man. Dahil minsan, I watch some sci-fi movie, mga futuristic. Yun, gano'n. Then, sometimes, pag nanonood ka nakakita ka ng concept nakakita ka ng idea Like before, naalala ko yung sa Transformer, yung space ng kalaban, sabi ko ganda ng pagkakaweda ng ng sa Transformer tsaka sa So, naging yun sa mga isang nag-inspire sa akin kasi pag nanonood ako, mas gusto ko yung detalyado yung tsaka yung weathering niya. Yun ang nagiging challenge sa akin. Realism. So, Realism. Yan, yung mga epic na talaga. Yeah. Yun ba sasabi nyo signature style nyo, sir? Realism. Yup, yun siguro. Yung realistic talaga. Yun din yung mga detalyado, mga details. Kasi sa akin, every details kailangan counted. Hindi yung nilagay mo lang doon. Diba? And then you put it there. Kailangan every details na nilalagay mo, may story. Anong part niya? Yun sa akin, inaano ko talaga. Hindi yung iba kasi gagawa lang, nilagay yung puno, nilagay yung isang debris na parang pinatong lang, di ba? Yeah. Yun nga lang makakasakit sa akin tignan pag some entries nakikita ko na nilagay lang yung ganito. So, parang walang story. Kaya sa akin talagang pagka iniligay ko to, may story to, may meaning to. Hindi to, may papel to, may to. Hindi lang, not just like I put it there to display, di ba? Parang sir, parang sinasabi nyo, lahat ng nilalagay nyo sa pieces nyo is like a plot device para dun sa kwento. May meaning. Like, just like the movie, sa mga scenes, diba? Lalo na pagka mga battle, mga battle scene, diba? Parang yun ang yung pinaka gusto ko doon na kailangan may scene to, may to. Maging epic talaga yung Pero okay, sir. Speaking of kwento, curious lang ako, anong kwento ba behind the name Mr. Ten? Oh, Mr. Ten, a lot of people can ask him that. Mr. Ten is I had this event that was last before, and then it's a foreigner, and then it's a foreign, viewer, and then I put my entry, then he asked me, he approached me then, hey, Mr., it's a perfect 10. Nag-mark sa akin yun. It's a perfect score for 10. Diba? And sabi ko, so, naging sa akin yun. Yun yung una-una sa akin na nagpumasok sa mind ko. Thank you. Na-appreciate ko. Kaya naging Mr. 10. And then luckily, sa yun 10 sa number namin ng wife ko yun. Okay. Ang galing ng origin story mo. Kala ko sir kayo wrestling fan kayo kasi may wrestler na ginagamit niya yan si Ty Dillinger. Parang naging meaning kasi yung sinabi ko yung Mr. Ten, tama kasi I remember yung Mr. Donut favorite ko rin yun dahil before the mother ko yun ang pasalubong Mr. Donut and then actually, 10 is from number namin ng work ko. Yeah. So Mr. Donut is sa mga original donut shops dito sa Philippines, di ba? And they go way back in the 90s. Yeah. Saka hindi sila ganun yun yun lang talaga pinaka nag-mark sa akin yung comment sa akin ng isang foreign na nakita niya yung entry ko. She said me, that's a perfect 10. Badass. So, doon nagsimula. Gusto ko rin yan. Hindi ko in-expect yun. Okay. Akala ko favorite number mo 10, like your birthday is on the 10th. Ganon. So, Mr. 10. Pero naging number nga nila ng wife diba? Parang something. Yeah. Nakakatawa. Sir, you were talking about yung your signature style. And ako personally, I met you during the 2024 GBWC. Actually, it's 2024 PSMS. 2024. 2024 PSMS. And I noticed all of your entries are almost all of your entries were dioramas of a war scene. So ako, ang tumatak sa akin na sobrang promo when it comes to war scene dioramas. When did this war scene diorama started for you? Paano
is this a staple for you? Is this your favorite go-to na diorama style or storytelling? For me kasi ang ano, hindi ito lang din naiisip ng iba na kasi ah war scene kasi masyado siyang busy tignan. Right. May story. Compared dun sa i-display mo lang, ipapatong mo lang. And then, syempre, Mhm. viewers, pag nakita na lahat, okay na. Not like kung Mm. ang concept mo sa war or sometimes sa hanger, diba? Mm. Gumagawa din ako niyan ng mga mechanical base. Yes, may Pero yung hangers, war, yes. busy siya tignan eh. Right. Diba? Pagka hahanapan mo pa ng you will look some details or story, kailangan nandun lahat eh. So, yun ang magandang punto. Not just a kit na ipinatong mo lang and then put sa base. Ikaw yung viewers, once you look at it, parang boring yung tingnan eh. Sandali na lang Right. tingnan, di ba? Wala ka na Oo. masyado. Nakita ko na lahat. Right. That makes Diba? sense. Not like kung yung diorama mo, marami ka Actually, nilagay, marami kang story o diba? Yeah. It's like parang isang movie scene eh. Diba? Na naging Right. nasa harap mo. Yeah. Actually, yung din yung gusto ko i-point out na yan, specifically that one, yung RX-78 versus Itzaku. Yeah. Look at the detail, not just the model itself, but the surrounding. Na dyan nagsistick yung style, your signature style of realism. Na you have a war-torn city, tapos yung buildings have so much detail. Minsan makakakita ka pa ng mga iba't ibang like Coca-Cola nandyan. Sigli ko, man. Makikita mo, ayan yung si Dotonbori na lalaki nandyan sa Yan. So, it's amazing to see yung attention mo to detail eh. Yeah. Oo. Diba? Para every piece has a story. This is perfect. Yung nga eh. Tapos may isang kotse na nag-crash doon sa gilid, tapos may mga kalat pa dyan, may mga debris and whatnot. So, I'm very intrigued, no? Yung, paano yung nagiging thought process mo when it comes to building these complex dioramas? Oh, so do you have a sketch in your mind? Do you draw this How do you first? Yung start? sa akin siguro, I don't have the sketch from the, like a plan. Sa akin, actual na. Kaya lang, from the start lang, pag-i-isipin ko ano muna yung unahin ko. Like, if you build this one, you will start from the bottom muna, not like the muna. So, kailangan itanim ko muna yung mga wirings. Kaya handa ko lang muna lahat and then yung wirings niya, yung scale niya, position ng mga building. And then pag-iisipan ko na yun, di ko siya ng sketch actual. Kumbaga, actual ko na nilalagay. And then, pagka na-complete ko na yung mga details na yun, unti-unti ko na siyang binubuo. Kaya pag-aaralan mo talaga eh. Hindi, not just instant na you will put this. Kasi mahirap eh. May gusto ka palang isang item na ilagay doon, kaya lang nailagay mo na to, so babaklasin mo na. Kailangan pag-isipan mo talaga from the start kung ano yung uunahin mo. Okay. So, at least, mock up kayo. Oo, masyado siyang proseso pero kailangan eh. Para maging maganda yung outcome niya. Hindi yung not just you will put this one and this one and then later on may kailangan ka pala ilagay dito so backlash ka na naman. So kailangan talaga from the start pala. Mag-start ako sa from the start, gagawin ko muna lahat. Gagawin yung building, lalagay yung Gundams, kit, I will paint it, and then later on, assemble na. And then yung mga lines ng wire, yung size, yung kung anong position nila. So, dun na lang actual na. Do you also add a few additional details as you go through yung pagbe-build mo? Yep. Kasi once nakuha ko na yung basic, sabi ko, nakukulangan pa ako. So, iisip pa ako ano pa pwedeng ilagay. Then, I will find some of my old works na pwede kong ilagay. Then, pagka nakukulangan, kasi ayoko talaga doon sa diorama ko, ayoko na may space eh. Lalo sa IPMS, pagka gumawa ka ng diorama, or sa PSMs, na-observe ko sa kanila, ayaw nila ng malawak yung may dead na spot na gusto lahat nila may laman. Sayang yung spasyo eh. Parang sayang details, pwede mo pa naman lagyan. Get that. Paglagyan kaya sa akin, talaga kailangan kong every space, every corner, meron siyang detail, meron siyang
Kailangan maging busy You know- siya tignan. Pero ang tanong ko lang, sir, no, kasi sabi nyo, you don't do sketches eh. You start from the bottom, from there. Yep. Buo na yung From the konsepto nyo bottom. before you start, di ba? Tapos, how do you buo na yung konsepto mo. Pero how do you balance So, na ayaw nyo nang may blankong space? Pero how do you balance na hindi siya magmukhang too busy? Alam mo yun, na parang hindi siya sobrang magulo tignan. Sumobra. Oo. Yeah. Kasi Pagka once naman kasi nagawa mo na, and then mahirap i-explain, pero pagka once you already have the actual build, makikita mo may specify mo kalil talaga yung pwedeng may konting hindi pwedeng lagyan, parang story lang ba, parang sa scenes lang na kailangan pag-aralan mo din, i-picture mo din eh. It sounds like, sir, yung the way na mag-build ka ng dioramas mo, it sounds like na parang, are you an engineer by profession? Sorry, just to answer personal question. Not so professional, but I work in construction talaga, kaya nagkakaroon ako ng idea. So that explains a lot. So kaya alam mo na yung how to construct yung process. Yung process Kasi of construction. once in your construction, di ba, meron yung as-built drawing, may Right. sa mga plano, so doon muna sila like in construction, di ba? Pagka once they will construct, hindi ma-actual kagad nagsisimula sila sa especially kung gumagawa ka ng bahay, hindi mo na makailangan ilagay kagad yung bubong, di ba? Magsisimula ka sila, yung magtatanim ka muna ng tubo or the pipings and then detail sa loob ng bahay. Not complete, hindi mo kagad ilalagay yung buong bahay, bubuwing yung buong bahay kagad. So, same as ginagawa ko pag gumagawa ko ng diorama. Where were we? may konting technical difficulties lang. So, Yeah, we had a little bit of technical So, difficulties. sir, sabi nyo, di ba, you work sa construction, ganun. Does it affect yung paggamit nyo ng materials? For example, meron ba kayong mas preferred kasi mas alam nyo na kung paano gamitin? O hindi naman? It doesn't really... Hindi naman. So, kaya kasi nasa construction din naman ako. Kaya doon na ako kumukuha ng materials. Like yung ginamit ko ngayon for GBWC 2025. Kung nakita nyo yung bilog na yon, that's a PVC pipe. Na clean pipe yung tinatawag na. Kaya not ordinary pipe yun. It's a chemical pipe na kaya siya makapal. Kaya doon galing pang construction din talaga yun. I checked the warehouse and then I saw it. Doon talaga pumasok yung idea ko eh. Sabi ko na, when I heard the start ng GBWC, I went to warehouse and then looking for something that I can get. And then when I saw that pipe, and then doon na, pumasok na idea ko. Okay, I need this one. So you're saying, sir, pag may nakita kayong raw material, parang minsan doon na dumadating yung inspiration. Inspiration mo eh. Spoken like a true artist. So you just have an eye for art talaga, sir, ano? Pagka gano'n. Oo, kasi nagsisimula ang pag-ano ko, doon sa like, special sa sketch build na, kilala tayo sa pag-sketch. Once I have the, basta plastic, alam kong plastic na paintable, kasi may mga plastic na hindi kumakapit ang pintura eh. At didikit yung adhesive. Nagkakaroon ako ng idea kung anong pwede kong gawin dito. Just like this one, actually, go ahead. Naalala mo, sir, when we met nung GBWC 2024, I asked you, ano yung ginamit mo para dun sa mga bullet shell casing na nandun sa sahig ng diorama mo? Yung entry mo nun kasi is parang Zaku na nakasakay ng gano'n and then machine gun siya. Tapos may mga bullets na nakakalat. Naalala niyo, tinanong ko sa inyo, sir. Ano, sir? Sorry? Ang ginamit ko is toothpick eh. Toothpick pero nagmukhang bullets. Diba pagka bumili ka ng toothpick, kasi meron siyang buhit dito or lines. Yes, sa dulo. Ito naman yung mga, sa dulo. Sabi ko, ito pwede kong gawin ng mga, ano ba tawag sa English na, yung parang, ng mga bullets. Casing. Bullet casing, yeah. Slug, parang ganun. Slug. So yun yung ginamit ko. Slug, ma'am. Bullet slug yun. Grabe yung And then yung shield niya,
Yung shield niya, 'di ba nakita mo yung kanyang shield na salamin? That's a face mask na plastic shield. 'Di ba ang dami niya ng COVID, 'di ba? Ang dami nating Right. face shield na ano. Ah, Yan, kaya ang ganda sabi ko, naka-curve eh. So parang Right. magandang gawing shield 'di ba? So kinat ko. Actually, itong GBWC na 2020, dalawa yung pinag-isipan ko eh. Yung pipe and then the minute someone give me this PSP, PS2. Okay. Ito plano ko, Okay. gawin kong, sabi ko, ito ang gagawin ko, i-dismantle ko, and then gagawin ko sa anong hanger. Kasi once binaklas mo to, ang ganda nito sa loob eh. Yan, sir. Ayan. So, you were saying that someone PS2. gifted you a PSP? Yeah po. PSP, this one. That's PS2. old school. PS2. Oo. Okay. PS2, yeah, this one. Ang plano ko sana Okay. dito is Di- baklasin ko siya, Ano yan? dismantling, and then some parts, and then this will be the whole base. I like that one. Oh. And then I put the hanger. Kasi ang ganda niya, oh. If you can see there's a wheels, it's like a sci-fi, di ba? Yeah. Right. Oo. So we could, Nag-hang ulit. oh. And then sabi ko, yun ang second option ko na magiging entry ko sa GBWC. Then pero mas prioritize ko yung pipe kasi Yung pipe. medyo common eh. Yeah. Kakaiba yun eh. Yeah. Right. Yung GBWC pipe niya, sir, I'm curious kasi nalilito na kami. Was it a master grade na Zaku or is Mega. it a mega size Zaku? Mega size. Mega, tama kayo. Mali ako. Told you. So we were debating na sabi ko, hindi parang master grade eh. Hindi, mega size yan. Sinasabi nila sa akin. Mega size. Andito pa yung box niya yun. Mega size. Kaya yan, Happy Alley. Actually, yung mega size, dalawang pipe na yun eh. May kinat na ako. Yung pinasok ko yung mega size, sabi ko maliit, bitin, sayad. So I went back to the warehouse, look for another more bigger. Ang problema, ang kapal so thin. About 1.5 cm ang kapal sa bigat. Alright. I have no choice. Kailangan mag-fit yung mega size sa loob eh. Kaya pag binuhat mo yun, talaga it's too heavy. Ang kapal talaga niya eh. Yeah. Nakita Kaya- namin kaya you're you- carting it eh. Naka-cart. Yeah, I used the cart. So imagine mo na lang, sir, pag ikaw yung magre-represent ng Philippines sa GBWC in Japan. So Yeah. paano mo tutuloy? You're gonna carry that. Yeah, it's also a question. Isa yung problema ko, sabi ko, just in case manalo, how to bring this to, kailangan ko mag-fabricate ng sarili niyang box. Yes. So, Okay. imagine it. Is it you could easily disassemble that or buo na talaga siya? Buo na. Talaga nga pagka, sige, wala na akong inattach, wala na akong basta pagsalpak na ganun picture and after picture play. Not like the others na setup sa akin lang, wala na dahil fix na lahat yan. Nice. Okay. Fix na. At least hindi mo na pa problema. Actually, kung ikaw magre-represent, if ever you would be representing the Philippines in Japan, hindi na rin na problema ni Bandai how to disassemble. Kasi I heard na you have to, iiwan mo daw yung model mo doon eh. Then ikaw uwian na, no? Everyone goes home. And then you should leave a manual, printed manual with directions on how to disassemble your kit or your entry. Kasi Bandai will ship them back to you after when they're done with the showcase and everything. So apparently, there was one guy daw way back, I think he was from China or Hong Kong. Hindi daw siya nagpa-print narinig ko lang yung kwento to, I might be wrong. Hindi daw siya nagpa-print ng manual. Binalik daw sa kanya na medyo hindi na raw maayos yung pagkagawa kasi they didn't know how to do it eh. So hindi mo rin masisisi si Bandai. It's important I daw. also heard that news. Kaya yun yung Kaya sa akin talaga, much as possible, pagka, buo na yung build na most of the mga entry ko naman talaga, kaya naka-fixed position na wala na masyadong setup. Kaya yun ang talagang ginagawa ko na, not like the others na talagang... We were talking about your GWC. Yeah, ito Right. sir.
Yeah. this entry. I mean, I saw yung work in progress mo dyan, sir. To the point na meron kang electric saw. For me, that's hardcore enough. Sobrang hardcore na. Alam mo yun, You can imagine na gagamit yan ng yun nga grinder eh. dyan. Ng power yung tools. yung nga eh. Power tools eh. Alam mo yung GBWC, you think that you're just gonna use an airbrush, you're just gonna use glue, and then, syempre, yung mga synthetic na grass and stuff, sasak mo lang. Tapos, to think na meron kang nakikitang power tools dyan, for sure na, tapos meron ka pang welding mask, for sure. Sobrang hardcore nun, ah. Nakaano pa yan eh. And then the stand, meron siyang nut and bolts na talagang parang hindi siya mag-swing. Gumamit pa talaga ako ng tornilyo dyan, and then some pipe sa ilalim, stand, and then yung pinaka-platform niya, ang platform niya is part ng ano yun, ng steel plate. Steel plate. Oh. So, Kasi hindi ka kayanin ng bakal yan eh. So, Ay, ng ano tawag plastic doon? yung stand eh. Ano tawag doon? Yung soldering ba yun? Yung Ano, grinder. kinukuryente mo? Grinder. Oh, grinder kasi pinaplat ko yung nuts eh, medyo nakaangat. And then talaga yung nung kinat ko yan, ang kapal, gumamit talaga ako ng grinder. No? Talagang ginrind ko talaga yan, pinutol ko talaga yung tagal. Kapal talaga. Ito sir yung base, no? Yan ang pinaka-floor niya, yung kanyang yan. Ito yung bakal? No. Ito yung nasa platform niya sa loob. Ah, okay. Oh. Anong material Grabe. yan, sir? Parang na-curve nyo yan. Pinalambot ko yan. Alam mo yung PVC flooring? PVC Sa mga flooring. Yung mga sa flooring natin na diba tiles yung iba ginagamit, diba tiles. Yan yung PVC naman yung medyo parang rubberized. Kaya na-pour ko siya mula. Yan, ayan na siya, painted na siya. Grabe. Sobrang hardcore. Parang kami gusto namin sumali GBWC one day. Parang kapaisip kami, shit, kailangan pa namin gumanyan. Para man lang makakuha ng bronze or silver. Ngayon kasi as I observe, ang GBWC, ang mga contestant, ang mga participant, every year, nag-level up talaga eh. Yun nga eh. Yeah. Hindi not like a simple before na simple diorama and then the kit. Hindi, patindihan talaga ng entry. Kaya every year, may kanya-kanyang pakulo talaga eh, di ba? Nakita nyo naman yan, di ba? Not like before ng panahon namin, simple na, ganito lang, ganito, okay na yan, nanalo na. Pero ngayon, hindi. Special siguro sa Pilipinas, dito sa atin, talagang yung effort ng mga participant. Grabe talaga, pag-isipan talaga. Oo. Especially for this year. Oo, especially for this year. Diba? Yeah. Sorry, Miguel, you were saying? I was saying parang ang dami rin nating tinatalo na genres when it comes to GBWC. Like, from sci-fi, tatalon tayo sa fantasy na may sci-fi, na may mecha. Mecha. Yeah. Hindi, ito, na-observe ko lang, hindi naman sa pagyayabang. Other countries, like GBWC, medyo simple pa sila eh. Kaya yung nakikita ko yung mga nanalo sa kanila, parang pag sinabi mo, don't get me wrong, pag dito mo sinalo sa Pilipinas, hindi manalo eh. Diba? Diba? Napakasimple na, pero siguro no choice yung judge. Ito na yung ito na panalunin natin. Pero basta sa Pilipinas, ang daming controversial, ang daming mapapaisip ko talaga kung sino pwedeng manalo eh. Diba? Nakikita mo talaga yung mga once nakita ko talaga magaling is Vietnam, yung recent na GBWC. Ang dami talaga solid yung mga entry nila. And of course, syempre, Pilipinas, ang dami din magaling, tayo magaling. Speaking of GBWC, we did a little bit of research. So, sir, okay ka ba if we take you down memory lane? Kasi we have a few photos of your past entries from the past decade, I could say. Decade kasi this is around 20, I think 12. na-research namin is around 2011, 2012. 2012. So, yeah, Renan, can you flash them? Here we go. Gusto ko lang marinig yung comment ni Sir Ale sa kada entry niya. Yeah, same from Phantom? This one is in 2011. 12. 2012. Yeah. So, do you remember, naalala niyo pa po ba yung mga ginagawa niyo? Yeah, of course. Entries?
So this one is I think a diorama. Although wala na kaming mahanap na The photo photo. of yung buong diorama kasi parang yung shots niya solo lang eh. So this is a custom Zaku. Tama ba, sir? Yep, ano yan? Phantom Sako yata yan? From Pinos- Seed. Zaku Phantom from Seed. Okay. Ay, hindi na pala. Tapos ito So this is is your second entry. second Second entry. GBWC. Ano yata yan? Third na yata yan. Pang third ko nang nasali yan. So nag-start po kayo 2010 nag-start si Sir. Newcomer. 2010. Oo. Yeah. Unfortunately, during Hindi those siya times, hindi sila nagpo-post din ng pictures eh. Unlike ngayon, grabe, ang dami Yeah. nagpo-post. Yeah. So, yung technology ngayon kasi it helps din eh, para Market. makita yung mga entries eh, ma-market rather. Yeah. So this one is from 2012. Next is eto, gusto namin to eh. Yeah. Nagustuhan namin to. It's a diorama. It's not from 2006. Nasa camera lang yan. Pero Hindi, this kasi is ginamit ko niya. 2013? 2013 yata yan. Kasi kami ako nakaset Yes. ng 20 Ng 2006. 2006. Hindi ko na ano yung settings eh. Sobrang old school, no? Teka, So this is an this one is ashtray. Ashtray, It's an red ashtray. na may kalaban na Zaku. Zaku Phantom. Ano ko? Zaku Phantom, Phantom. okay. Okay. Ano to, sirs? Like example, yung mga weapons niya, scratch built lahat yan or kit bashing. Yung sa weapon, sa mga ano niya, kit bash, Mhm. yung mga inad ko sa kit, and then yung mga sa diorama, yung mga German tank yan eh, yung mga maliliit kong Ayun nga, scale sa model. gitna. Yeah. Oh. And then, kasi ang concept niya sa like airport is like a military base. Kaya may helicopter pa sa loob ng warehouse niya yung ano yun yung pad yun. Ayun nga, Hindi no? nila siguro, may helicopter sa loob yan. Ay, hindi na nakita. Hindi na nakita. Sayang. Sa military base. Parang ganun ang concept niyan. Pero itong entry nyo did not place in, Hindi siya nag-place. Sayang, parang for me, okay. I would consider this actually. Nung time na yun, Or- yan yung pinakamalaking, nung mga time na yun, yan yung pinakamalaking diorama nun. Oh. Yung time na to, sir, meron ba kayong restrictions sa size? Like 50 by 15? Katulad Yeah. ngayon? Yeah, nag-start na meron na. talaga yung GB, meron na talaga 50 by 50. I see. Okay. And then let's So, move on. 2015. Next photo. This one is 2015. Yeah. 2015, oo. So meron ka, it's a platform na may Gatling gun, Zaku holding a Gatling gun. Yeah. Pansin ko, sir, Okay. yung love mo for Zakus. Favorite niyo po ba ang Zaku? Kaganda kasi sa Sako, kaya nagustuhan ko kasi yung panel niya, ang daling dikitan ng mga accessories eh. Right. Ang dali niyang, compared to the other na talaga na, ang hirap eh. Medyo mahirap kit, mas hindi ka tinunod sa Sako. Ang ganda niya talagang gawa ng mga idea mapasok talaga eh, di ba? Kung gusto mo siya i-paint, di ba? Makikita niyo naman sa iba, talaga pag ginagawa sa Sako, kahit anong paint ko, pwede kung anong gusto mo sa mga panel niya. Madali siyang very customizable siya. Very customized yan, madali siya i-customize. And then this is 26. Compared to sa mga ganito, medyo ang hirap eh, di ba? Ayan, that is a Ang pinakamaganda lang dito is si panel line, kung magagawa ka ng mga panel line na ano. Yun lang ang advantage niya. And then palalakihin mo na lang yung backpack, and then you will put sa ano. Compared to sa ako, pwede mong dagdagan pa ng plastic tape. Dagdagan ng plaster, di ba? Kaya kita niyo yung mga asawa ko, ang dami niyang kumakapal siya lalo. Lumalaki siya lang. Kasi nag-add ako ng mga plates eh, kaya nagiging bulky siya tignan eh. Yung bulk siya tignan dahil pinapakapal ko talaga eh. Binubuhay ko yung mga panel niya eh. Galing. Yeah. And you add black plates or you scratch build yung armor niya or kayo ng kit bashing. Kit bashing and then scratch build combination.
combination. Ito nga, yung entry ko na yan is ang scaling niya is 144 pero nagawa akong 1:100. Oh. Wow. Ooh, na-upscale mo siya. Ina-upscale ko siya. Talagang nag-add ako sa mga joints, nag-add ako dun sa mga ano niya. So, lumaki Well, siya. that explains a lot. Kasi this one won third as a new challenger. New challenger. Nanalo to ng third sa new Yeah. challenger award. Tama ba, sir? Ito sir, Yep, yung yep. toothpick na sinasabi niyo ba? For the Yeah, bullet yeah. casing. So, grabe. Diba? Ganun. A for resourcefulness. Tapos ito sir, yung parang Ano graffiti na lang sa yun eh, shield niya. Sa yung nauso diba dati mga cellphone stickers sa mga likod. Mm. Oh, yan. Mukha siyang Oh, painting. Diba yung mga diba nauso dati yung mga nilalagay nating sticker sa likod ng cellphone. Wow. Yun. Tapos ano yun, sir? ko pala. Blend yun na lang through airbrush. Oh. Galing. Hindi na. Dinikit ko lang siya and then I put some damage and then some scratches magmamatch din sa paano niya. Ah! Madami sa balibago, Okay. di mo nakikita. Okay. Oo nga. Akala ko, airbrushed siya. Diba? Oh. I was about to ask like, how did you do that? It was a sticker. Galing. Sticker. Pero Ang galing, for us parang normie builders, hindi natin maiisip yan. Yeah. Hindi nga eh. Very resourceful. No? Kasi sir, ako, Okay, una-una ko for nakita yung resourcefulness. works nyo, or that was around 2021, 2022. Nang una ko nakita is like the Exia na nandun sa parang hanger. Mm. Tapos yung nag-scratch build kayo ng parang space bike. Ah. So, I think I saw that. nung una ko nakita yung works nyo, naisip ko parang, tapos nakikita ko yung workstation yun parang naisip ko, sa special effects studio ba na ito nagtatrabaho? Parang ang dami niyang gamit. Parang naisip ko, parang ang feels nyo sa akin talaga ever since is parang kayo, parang Mythbusters kayo. Parang sila, Adam Savage, parang gano'n. Parang pag nakaisip ko ng build, parang, sige, gagawin ko to. meron akong warehouse. Experiment ko to. Gagawin ko to. Kakabit ko to. I'll make this work. Parang gano'n yung dating ng mga gawa niyo, sir. Parang very resourceful, very creative. Yeah. Tapos parang mapapatanong ka na parang parang every time we see your works, parang how? Mind-blowing. It's actually mind-blowing. Next Lalo na photo is... Yun yung tinutukoy ko. This is also 2016. Yeah. Oh, this one is... Actually, gusto ko i-clarify to, sir. So, is this from 2016 also? Or... Ito yan eh. Is, Andito ngayon yan eh. 2016 yata. Yeah. Parang 2016. pero itong... Ano na siya? may Fifth place yata. So, dalawang entry siya? Tama ba, sir? Oh, so ito. Hindi ba yan? 2014 yan. Ito. 2014. And then, Okay, ito, mali ako. Okay. Hindi ko na alam sa dami ko ng entry, hindi ko na matanda kung ano date. Kaya bumibase na lang ako minsan sa mga trophy. May kasi may mga date yun eh. Kaya hindi ko na matandaan eh. Ito sir, Ito, yung sa akin pa displays. to. Hindi siya. Fifth place yata. How? Consolation. Parang ayun yung mga ginagawang practical effects sa mga sci-fi movies dati. Grabe. Diba? Even the... Grabe even yung the bag detail on doon the sa bike. sa parang jet turbine talaga siya. Meron pang paneling sa paikot to. So, Grabe yung to, detail sir? niya. Nag-scratch build ka ba na? I mean, nag-scratch build ka ba dito? Or Scratch did with you lahat yan. Yung bike? Yung bike is from PVC. Orange PVC. Yan pinagbasayan ko. And then makita mo yung shield, that's a telephone cover. See the telephone na pinold ko lang. Pero kung makikita niyo yun sa telephone yan, that's kaya medyo naka-curve siyang ganun. Grabe. Kailangan So, na bakit magsimula ng Sorry sir, go ahead. Wait. Habang wala si Sir Grabe Alice, yun. sasabihin ko, kailangan na magsimula ng YouTube channel ni Sir Alice. Scratch Oo, build. actually. Actually, how to scratch build? Mr. 10 scratch bashing.
Sir, dadami yung views mo on YouTube pag nag-start ka ng YouTube, I swear. Oh, grabe. I mean, this stuff is gold. Di The ba? level, na pag familiar ka sa mga ganyan, the level of detail is, Yun nga eh. kala mo bubukas eh. Alam mo, Ito, akala ko ito, dito ito. sa build na to. Oh my God. Oh shit. Ang laki pala niya. Ang laki pala. Laki. Ang laki. Ganda. Oh, damn. Ito, this one sa, alam mo yun, yung Oh, damn. Coke, Sprite can. Coke yung maliit sakto yung- na bote. Hindi, Yung yung sakto. slim. Hindi. Okay. Coke in can na hindi regular size, yung payat. Right. Okay. Yeah. Yung medyo, Hey, for resourcefulness. Again. and then the Gatling gun, talagang scratch build talaga ito. Wow. And then this telephone cover. Ano pa ba mga ginawa? Most of this one talagang scratch build, even the gun. The barrel. Uh-huh. Lahat ito, natutunan mo lang to, sir, by reading magazines ng modeling magazines back in the day. Modeling, di naman. Siguro sa sa ano na lang talaga. Pagka once na hawak mo talaga, I can pick up some materials na, na-imagine ko na kaagad kung saan ko siya pwede gamitin. And that's what you call talent. Talent talaga. That's God-given talent right there. And this one is a cellphone, pen. Yung mga takip ng cover. Takip ng ball pen naman na yun. Sa mga sa mga Interesting. sa panda, yung gano'n. Yeah. Okay, galing Grabe. So, ibig sabihin, Grabe. sir, meron kayong mga lalagyan dyan na parang, kunyari, gunpla parts, tank parts, junk parts, ballpen parts. Well, andito, marami akong inisip talaga scrap talaga na set. So hindi po Ano kayo ba? nagtatapon ng basura nyo basically. When you Hindi, finish hindi. when you finish a bottle of water, ang nangyayari is tinatago nyo pa yung bote na hoping to get inspiration in the future. Ganun ba yun? Yeah, like this one. I can use this one. Ay, oo. Oh, yeah. Na-imagine ko yan, Oo sir. nga, oo nga. You can, that's why, if you have this one, you have to imagine na kagad kung anong pwede mo gawin. Galing. Diba? wow. Ang Diba? galing. Okay. Okay, and then even this one, you can use it as a base. Right, Yes. tama. And then the cellphone charger. Yeah. You So ano na already ano na imagine mo para dyan? this one you can use as a backpack. And then you will put the Backpack, right. blaster, or Pwede. you can add some to the cannon. Is for the cannon, diba? Kasi unang titignan mo is the shape. Yung shape niya. So you can imagine kagad kung anong pwedeng gawin mo sa shape niya, diba? Right. Diba? Once yung kagad isipin mo kung anong pwedeng gawin dito, makita mo yung shape niya, yung angle niya, yung mga lines niya. Imagine mo na kagad na pwede kong gawin na, diba? O you can use sa cannon, diba? Oo nga, no? Yeah. Ang galing. Ang galing. Yan yung sa host, di ba, sir? Yeah, this is the hole, the connector hose. And then this is the car charger. Grabe. Actually, I have another one here, diba? Okay, dalawa. So, hindi ko tinatapon eh. This is my, sira na siya, and then I have to keep it first. Kasi alam ko, I can still use sa future project. Right. Ang galing. Napapatingin tuloy ako sa paligid ko eh. What can I use here? Pwede kong gawin dito. May nahanap ako, lalagyan ng rosemary. Itong katingko ko. Endless. And then this one, sa may sniper gun niya, you can see this net. This is the bandage. Yung bandage gasa. ng gasa, di ba? Yung gauze bandage ng like from what we get from the pharmacy. Ay. Tapos kinukulayan mo na lang ng green. Kinukulayan na lang. Like this one. Galing. Oh. Yeah. So you use bandages tapos tatago mo lang.
correction, hindi used bandages. Delikado yun. Delikado yun. Mag-used. Huwag yung used. Hazard. Dugo pa. Hazard yun. Oh, shit. So sir, Ang galing itong mga builds mo, ganito. I remember when we interviewed you, no, dun sa Ingress. Sabi mo, it took you 3 months to build your GBWC 13 entry, yung nasa loob ng, yung nasa pipe. Etong mga to, sir, in average, mga ganun lang talaga kayo kabilis gumawa? Ganun, mostly talaga, hanggang target ko talaga is 1 month. Dahil sa akin, ang dami naka-line up eh. Ang daming, diba? Kaya hanggat maaari tapos ko 1 month lang. Ang advantage ko na nga lang, once nandito ko sa workstation ko, kumpleto na. Right. Especially kung nandito ako, diba? Once nandito ng painting booth, building table, mas mabilis gumawa. Kaya kapag gumawa talaga, iniipon ko muna lahat, mga nasa idea ko. I have to complete all the materials na kailangan ko. Then, parang salpak ka na lang ng salpak. Bale, may sistema na kayo, sir. May sistema na ako. Nice. Kaya ang bilis Yung iba na. kasi, ang bilis na eh. Kasi once, ang advantage na lang, kung may ganun ka talaga studio or workstation, mabilis sa'yo. Yeah. Yung iba kasi, gagawa ngayon, then diligpit yung gamit, then another weekend, gawa kayo. Kaya nga, minsan nawawala yung momentum mo eh. Lalo na sa akin, pag once na maganda ang ko ngayon, poise ko ngayon mag-painting. Sa painting ako kasi minsan di mo naman pwede yung paint ka lang ng paint, wala sa puso mo yung wala ka sa sira yung gawa mo eh. Gusto ko yun. Dapat nasa puso. Kasi sir, puso mo yung ginagawa mo. Ito yan. Isa sa mga na-expect kapag pinakikidamdam ko yung sarili ko, type ko magpintura ngayon, pero once na kahit gusto ko, pero medyo yung kamay ko, parang pagod, I will stop kasi masisira yung trabaho eh. Magkasuffer yung project, diba? So, kailangan kung i-estimate mo rin yung sarili mo, kung maganda yung mood mo. Kaya hindi yung gawa ka lang ng gawa kahit hindi na maganda yung kinakalabasan eh. Yeah. Kaya ako natanong, sir, kasi we were talking eh. Kasi after the GBWC 13, no, fresh pa eh. Parang kakakuha mo pa lang ng award mo. Parang a few days. Meron ka na agad na work in progress. Sabi ko, what? Meron. Kung unang namin tanongin, natutulog ba to? Ito, October 16, may post ka agad, sir. Progress. What? Ang bilis eh. Laging yan. Sir, may naka-line up talaga eh. May naka-line up na. Laging yan. Si Sir Ales, laging crank to 10 yan. Kaya Mr. 10. Kaya nga Mr. 10. Crank to 10. Lupit eh. Mr. 10. Oh my God. So sir, as we walk through dun sa mga past works mo, ano sa tingin mo yung pinakamalaking naging improvement mo as years went by? Siguro itong reset na na gawa kasi lahat ng mga ideas mo, lahat ng mga effects mo inilagay mo dun eh. Kaya maganda naging resulta, di ba? Yung mga lighting, sa mga kumbaga pinagsama-sama mo. Kasi nga sabi ko stepping stone or something na every time na gumagawa kami, na-discover kang technique. Every project na tayo made, di ba? Ganito pala ito. Mas maganda pala ang result na gano'n. So, na-develop yung skill mo. And then, when it comes sa competition, yung mga ideas mo, yung mga ginawa mo before, may sasalpak mo na doon. May kukonvey mo na doon. So, nagiging perfect yung result. Ano sa tingin mo, sir, yung pinakamahirap na technique na natutunan mo habang, and all those entries? And sa akin naman, ang ngayon, for me, inaano ko talaga, hindi ko pa talaga ma-perfect sa mga water effect, lalo mga especially wave talaga. Yun ang pinag-aaralan ko ngayon. Yung, kung nakita nyo ko na, yung recent na ginawa ko, yung sa package, sa balcon, yung may dagat. Yung may ulo ng RX. Yes. Medyo madugo talaga yung inaabot ko doon. 1 month kong pinatuyo talaga yung resin. And then, ang gusto ko kasing doon, project is yung wave niya. Hindi lang basta resin na, mostly nakikita ko lang kasi pag gumawa ng resin, and then ang concepts, dagat, lang eh. Wala yung wave, pila sa paggawa. So, yun ang pinag-aaralan ko pa ngayon. Yun ang very challenging sa akin ngayon. Gusto niyo, sir, may drama. Yeah. It looks like naman na-master mo.
Oo nga eh. Parang hindi mo na ata kailangan pag-aaralan. I saw Bakit pa that kasama na entry personally, actually. I believe we have a common client. So, when I visited his house a few weeks ago, nakita ko yan in person. And I took videos, I took pictures. Tapos sinend ko sa kanilang dalawa, kay Renan tsaka Miguel. Sabi ko, shit, ito yung gawa ni Mr. Ten. Nandito pala siya. Nandito. So, Andun lahat, nakita mo. Nandun lahat. Lahat ng Andun. may iniwan ka pang isang may iniwan kang isang medal na gold doon. Sabi ko, bakit dito yung medal? May naiwan kang medal ng isang PSMS entry doon. So, sabi ko, pati medal, nandito Grabe. Yeah. Mamaya, Eric, magpapadala na si Sir Alice ng letter of invitation sa'yo sa MCQ. Oh shit, ganda. Galing. Ito sir, itong particular build, yung RX, is that a scratch built RX or mega size RX na modified? Ano lang yung nakuha sa Gashapon na ulo? What the fuck? Tapos binuo niya yung katawan. Binuo na yung katawan. Even the ship. Holy shit. Wow. So, parang siyang gacha bust. Bas. So sir, yung ship scratch build. Scratch build yan. Grabe. Grabe. I mean, kada detail ng barko nakuha mo eh. Mukha talaga siyang, akala mo siyang kit ng barko. Gano'ng kalaki Bibili naman yun, yung mga kits ng barko. Siguro. Ng barko eh. So, 25 cm yung bag ko. yeah. Grabe yan. Wait. Tapos yung sa ilalim ng resin na tubig, may details pa yan. Hindi lang nakikita ng pictures. Asan yung mga binaklas natin? Sa ilalim? Yung sa tubig underwater. If you look closely, there are smaller details there Dito. that the camera does not do any justice with. Yeah, grabe, no? And this is something that Sir Alice tried first time or he hasn't perfected yet, no? Pero ang ganda na. Yeah, First time I think was decent. this kind of Hindi, meron pa yung sa PSMS. And then ano pa ba? Yung isa pa yung Zakober, yung sa PL. Yeah. Yung EC8. Yung kumuha ako ng fishing vessel na maliit. Yeah. I remember. The second time. Wait, tama napin ko yung picture na yun. Hanapin ko. Grabe, Crazy. sir. Teka lang, may kukunin lang akong gear. Go lang, sir. Sige, sir. Yung biyakas kong yung kulay blue, mga capacitor. Alam mo sa sobrang dami ng gawa ni Sir Alice. Even ako, hirap na ako mag-keep track with the entry. Yeah. I think that's it. My God, look at that. Kaboom. Come on. Sasali pa ba tayo GBWC? Parang kayo ko na. Wala naka-ready na yung sa akin eh. Marami tayo kakainin bigas. Ako, lalo na ako. alam mo Sir Alice, kasi kami tatlo, nag-uusap-usap kami na, oh shit, may naisip akong GBWC idea. Pag-usapan natin to, ganyan, no? So, nagbabatuan kami ng ideas. Nag-share kami ng mga concepts na naisip namin. And then now, looking at your work, parang ayoko na. parang kahit yung mga gawa lang ni Sir Alice na, alam mo yung trip lang, ganun, or commission, parang pang GBW si entry na. Ganun kataas yung level eh. Kaya huwag kayo magreklamo kung bakit ganun yung presyo. Exactly. I mean, just now, dinismantle ko yung isang part na Xbox. Xbox. I have the PSP. And then I get this one. Alin? sorry, hindi namin nakita. Parang siyang gear. Gear. Ayun yung nagre-retract. Gear from hard TV. drive. Yung sa gear ng hard drive. Diba ito yung medyo. Sabi ko, I can use this one. Binuksan yung Xbox, sir. Para dyan sa game. Binaksak talaga namin kayo just to get this one. Wow. And then this capacitor. Diba? I have to know, gumagana pa ba yung Xbox na when you disassembled or is it already Wala scrapped? na. Okay. Wala na. Okay. It's a good sacrifice. And then this capacitor, diba? Grabe. So, ang ganda. Marami ako nakuha materials that I can use sa some future project.
So, I mean, it makes sense na kaysa na siya itapon mo lang, di ba? Tama oh, naman. Yeah, sometimes, definitely. Tama naman. especially sa warehouse, pag nakita ko na junk na yung Xerox machine, copier, yeah, ako na kusa nagdi-dismantle. Before nila Kukunin mo yung dispose Xerox for junk machine, shop. laki nun, ha? Ako Oh, muna. yeah. I'll take this home. Pang GVWC ko to. Yeah, Check ko lang kung meron. It's a two. Even the yung casing niya, yung yun, yung dismantle. Kasi, ang titignan ko talaga yung shape eh. Oo. Yung niya, diba? Kasi pag nakita mo yung shape niya, yung forma niya, pwede. Especially mga maliliit na parts. Eh. Kung talagang meron ka lang, lang talaga idea mo, yung maiisip mo na kagad. Yeah. So, wala kang itatapon talaga. Yeah. So, sir, ayan, so, nakita natin kung gaano na kayo kagaling. Nakita natin yung well-decorated kayo, sir, no? So, ngayon, legend na kayo sa Gunpla community. Tapos, nare-recognize na kayo internationally, ganyan, sir. So, tas may mga nakikita kami ngayon, mga article, magazines, na nafi-feature kayo, sir. What's it like, no? Na parang, you are representing the Philippines, sir. Na parang, tapos nakikita yung na-showcase yung talent nyo, yung pinaghirapan nyo. Does it still, Ayun na, inabot na naman sa likod. Ayun. So there's a magazine. Hobby World. Hobby World, yeah. Actually, Hobby World, inoperan ako. Last na nag-usap kasi kami. Sabi niya, why not we go sa mga work, one magazine, one book, all of your works. So, sabi ko, hindi pa naman ako totally nag-agree. Magandang idea kasi kakain ng oras eh. Talaga, the article, you have some photos, the project photo, and you will have to make some articles. Yung matagal ka ako eh. But soon, pagka talaga wala nang masyadong ginagawa at hindi na busy, maybe we can do some one book na talagang And sir, they reach out to you personally all of a sudden, yeah, biglaan. Before, nung nag-start yan nung after ng pandemic. Before pandemic, one magazine approached me and then asked me if I can submit some photos of my work. So, and then later tuloy-tuloy na. Pero ngayon medyo nag-stop ako kasi busy. Pero nakapag-submit naman ako sa kanila. May pending na akong submission sa kanila. Sa kanila na lang gusto pa nilang i-print o ilabas. Okay. And that is every single scale modeler's dream. Na ma-feature yung skills nila and works nila sa magazine. Yeah. You know? Parang, sa akin yung tatlo eh. Tatlong magazine before. How many magazines na, sir, were you featured in? Kasi we're having a hard time compiling. Tracking them. Tracking them all down. Hindi naman ako monthly na i-future, pero ang pinagsasubmitan ko dati is 3. Hobby World, Fantasy World Magazine, tsaka Damage. Based lahat sila sa Europe. Yeah. Europe talaga. Yeah. Wow. So yun. Sa Europe kasi malakas talaga, sir, ang scale modeling at saka scale model talaga very active. Miniature. Especially with, I think mahilig sila sa miniatures and sa mga war tanks and airplanes. Exactly. Fantasy, sa mga fantasy talaga. Mahilig sila. Mga European talaga. Tsaka yung mga period nila, yung mga period miniatures, like yung mga, kahit yung mga historical, ganun. Historical, yeah. Especially historical. World War II. Ngayon nga, nakikita ko, ang nila ngayon is yung sa war sa Ukraine and then sa Russia, yun ang nagiging concept nila ngayon. Yeah. So I'm sorry, I'm just medyo ignorant and curious ako at the same time. Do you get paid when you get featured sa mga magazines? Yeah, you do. Perfect, yeah. Hindi nga lang ganun kalaki, pero sakto lang. I mean, you get featured in na-showcase mo yung work mo and all, and still you get paid. You're living the dream. Yeah. You're living the dream. and then you get nananalo ka sa mga GBWC, you get mga trophies and whatnot.
I mean, you're doing what you love at the same time you're working your day job, and then yung skills mo sa day job, you're able to apply your skills in your day job to your hobby, and then you get Mm. featured, and then you get paid for it. That's the dream. Yeah. Grabe. Wow. Pero Grabe, in all of sa lahat ng mga nangyayari, no, with everything that you are accomplishing, how are you able to balance everything? Like work, hobby, life, family. Yun lang talaga, kailangan time Paano mo management talaga. mababalance yan? Time Mm. management lang talaga, kailangan din. Syempre, kailangan. Sa akin kasi medyo, minsan nadadala ako sa work nadaya ako pag kung free time ako, magiging free time ako sa work, sinisimple Right, ako right. na ng gawa, di ba? So lahat ng mga materials ko, lahat ng gagawin ko, andun sa sasakyan ko, kaya alam kong medyo, break, sinisimple ako. Hindi ka ako talaga sanay na may standby lang na walang gagawin. Yeah. Di Gets ba? ko yan. And you Pagka Dapat share lagi this may with your- binubunting-ting. Pagka talagang And you share passion mo this- na, kumbaga, mangangat yung kamay mo. Oh. right. Diba? Nagigigil Or ka. parang, hindi ako kontento na wala akong ginagawa eh. Wow. And you share this hobby with your family? Are Of they course, following oo. in your footsteps? Yung aking bunso, hindi ko pa naman pinupush, pero nakikita ko na mahilig siya sa art. So, someday, sana, one day. Sana. And ini-encourage mo sila to get into this hobby no matter. Alam mo na, well, we know no, the hobby is actually very time consuming. No, building Yeah. Gunpla and plastic models. Lalo na yung customizing part, very time consuming yan eh. And you are also encouraging them na also to, do you believe na this would teach them life lessons? Siguro. Pero sa akin kasi, sa anak ko, hindi ko masyado pinupush. Ayaw ko sila ma-pressure. Yung kung gusto lang talaga nila. Kung gusto Lalo mo, whatever nag-aaral they pa. want. Oo. And itong aking mga art materials, nagagamit din naman nila pag may mga projects sila. So, it's very easy for them na, dito ka na mag-paint, dito ka na kumukuha na lang dito. So, yun na lang din advantage sila. Ako, sir, curious ako. Are you the type of parent na kapag may project yung anak, tumutulong ka sa gagawa? pag-construct ng Oo, project? naman. Kasi ako, Oo naman, nung lahat bata naman. ako, Oo. Kasi nung bata ako, I have this project, yung mom ko gagawa. So, ganun ka rin ba as a parent? Oh, of course, lahat. Ngayon, natandaan lang ngayon, medyo hindi na, lalo na yung bunso ko kasi siya. Pero marunong na siya, alam niya nagawa ng mga materials. Oh, okay. Alright. And, with this, your family is very supportive, no? We see, looking back and yung mga timeless photos mo with your competitions, nakita ka, we see na your family is always present in your awarding ceremonies. How does it feel as an artist? How does it feel for you to receive this kind of love and support from, important people in your life? Importante talaga yung support ng pamilya mo kasi hindi ka mapipressure. Pero kagandahan na nga lang sa akin, tanggap niya kasi from the start naman, even yung wife ko, when we get started, alam niya na ito na yung hobby ko eh. Alam niya na ito yung passion ko. So, very supportive siya. Isa nga, nahihiya ka pa bumili. Dati na, and then I remember one time, my boss na binigyan ako ng, some bonus or something. And then sabi niya sa akin, kung pambibili ng model yan, for family yan. Kasi alam niya, baka ibili ko ng Gundam, ibili ko ng no, this is for my family. Of course, May disclaimer yeah, okay. agad This one is for your family, treat your family, but please don't buy scale model ha. Of course, this is for my family. Galing. And it's nice, no? Nakakatawa, no? Especially ako, personally, I can share that experience also na in this year's PSMS, I got a single bronze medal and the family was just super supportive, 100%. I love them to bits. I mean, they were all there, they were present, and then my best buddies were also there, my friends were also there. So, even if it's just a small award, it feels so good to have that kind of support system behind you, knowing that people appreciate
the work that you put in, and then the out, nakakatawa yung reaction nila towards the output. Alam mo yung wala silang devs, zero idea kung ano yung mga pinanggagawa natin dyan sa mga hobby tables natin. Pero when they see the result, the reaction is always priceless eh. Alam mo yun? And as an artist, I think we can all agree na this is the best feeling ever. Kasi compare mo naman, diba, kung wala kang hobby, ano magiging hobby ni isang father? Yung just like drinking and then going out sa sambal ka, compare mo naman, diba? Diba? Totoo naman yun, diba? Ngayon ako, hindi naman ako nainom. I don't drink every day. Occasionally, and then I don't have what do you call, bisyo. I don't smoke, I don't drink. Ito lang talagang passion ko. So, syempre, maski naman ikaw ang asawa, mas gusto ko nang you stay at your hobby compared to wala. Kaya, di ba? Tama. Sa activities mo, then you will attend some events, some awardee kasama ang pamilya mo. So, sa family, mas gustuhin talaga nila yun. Compare naman sa daddy mo na father na ate ng birthday ng kumpare, and then we'll drink. And diba? So, si family is very supportive. Diba? So, yun lang maganda dito sa atin sa hobby natin, sa passion natin. Yung ganitong kumpara mo naman doon sa ibang hobby ng ibang I'm not saying naman, pero kumpara mo naman sa ibang hobby ng mga magulang o mas maganda naman siguro ito sa atin. Ito na yung magandang klaseng bisyo. As long as kaya natin mag time management. Time management. Tsaka responsible tayo sa pera natin. Tama. Tama. Oh, shit. Sir, meron ka bang favorite ano na... yung Ay, sorry. Go, Eric. No, Renan, go. Hindi, go na. Huwag na kayo mahiya, Renan, go na. Renan, go na. I was just gonna ask though, Nakailan kung na ako. meron ka bang favorite, Sir Alice, na sa mga gawa mo? Halos lahat naman eh. Siyempre, andun yung passion mo, andun yung puso mo, lahat yung dedication mo eh. Kaya kailangan maging paborito mo eh. Oo. Sa akin kasi, once I do some project, hindi ko siya kino-consider na for the client eh. I consider this kit is for competition. Kasi once na yun ang mindset mo, ang impact nun, ang result nun, magiging maganda kasi hindi mo siya ginawa lang para for the money or for the sport, diba? So, kailangan pag gumawa ka talaga, andun yung puso mo, andun yung passion mo. So, kailangan maging favorite mo siya. Kailangan dedication mo na doon. So, magiging maganda yung outcome ng project. So, wala kayong difference kapag kunyari, ito pang competition, ito pang... That mindset is... Kailangan pantay-pantay talaga yung dedication mo, yung puso mo na doon talaga. Hindi mo pwedeng sabihin na for client lang to, kaya easy lang to. Kasi, especially sa akin, meron kang anong pangalan, meron kang kailangan yung ina-expect ng client sa'yo, yung quality ng trabaho mo eh. Bigay mo eh. Kasi, hindi yung binabayaran niya din eh. Yung quality, di ba? Ako naman, ang iniingatan ko din, yung pangalan ko. Kaya kailangan lahat ng gawa ko, favorite ko. Right. I super agree with that kind of mindset. And just to relate things lang, no? I remember going in sa PSMS. Parang, it's also a commission work kasi, yung i-enter ko. Pero at the same time, I just didn't want to say na parang, para lang kumita ako. No? Hindi eh. The mindset going is, syempre, as much as possible, gusto mong may makuha ka from this eh. Sayang yung work mo eh. Yeah. Diba? And you want to be recognized as an artist eh. Yeah. Diba? You want your work to be recognized din eh. Yun na nga lang yung pampalubag-loob sa atin eh. Na may magsabi na, shit, I like your work, bibigyan kita ng award para dyan. It's the best feeling ever. I like yung sinasabi niyo, sir, na yung mindset mo going into competitions and your work. Always giving very good, very nice mindset. Always give your best, no? Don't consider it's hindi naman sa akin to, for the client only, na satisfaction kayo, no? Kasi ako dinadala ko yung pangalan ko na yun, diba? Once na sinabi niya na pinagmalaki niya gawaan to, at least masasatisfy yung viewers and then yung owners, client. Yeah. Parang treat your commission as if it's your own artwork. Tama. Sa akin din, and then, isang
pag-commission, ito lang din, ang masasabi ko, no. Once, hindi ko tinatanong yung budget mo, hanggat maaari, ayoko sabihin yung, tatanungin ako ng client, so magkano po ba? Hindi ako nagbibigay ng specific na price kagad. Kasi pag sinabi natin, okay, 5,000. Yung 5,000, titipin mo. Yun, syempre, pag wala 2,500 yung materials, 2,500 yung labor, yung sa'yo, pati, ano yung trabaho, titipin mo yung materials ng project. So, hindi maganda yung makalalabasan. Oo, diba? Parang ghost project, diba? Parang ghost project, tinipid mo yung project. Ang outcome, diba? Substandard, sabi nga ni. Substandard, okay. Kaya kapag once nag-usap kami ng client, sabi ko siya, mas maganda open budget muna tayo. Once you open budget, lahat ng materials, mamahal man yan, ilalagay natin dyan para maganda outcome. And then pagka natapos na, saka lang tayo mag-usap kung magkano. I will give basically siguro mga price. Pero sabi ko medyo pwede pang tumaas yan kasi hindi ko pwedeng tipirin yan. Pag tinipid ko yan, masasacrifice naman yung pangalan ko. Then hindi magiging maganda yung outcome ng trabaho, di ba? So, sa akin yun muna, pagka gumagawa ako, hanggat maaari open budget. Yung, kumbaga, lahat ng yung kakabit natin dyan. Tama. Tsaka meron ka rin unforeseen incidentals eh. Like, kunwari, may masira, kailangan mong palitan yung parts. Okay, may nakita kang opportunity na idadagdag mo para lalong gumanda. So, tama. I've been looking for a solution din na problema ko rin kasi yung pricing when it comes to commission work. So, parang inisip ko rin, how in moving forward, if I get more clients, paano ko ba i-construct yung pricing ko? Kasi marami na rin ako napagtanungan na ibang tao. Iba-iba talaga style eh. Iba-iba. There's no specific way to price your commission works. Even sa amin sa sa MCC, mga bagong member, tatanong paano ba pricing natin. Okay, standard muna natin is yung labor mo. Diba? Labor mo is 5,000. O, isave mo na yung 5,000. Yung materials, huwag mo muna ibibigay first yan. Diba? Kasi ongoing yung project eh. Hindi yung pwede yun, bibigyan ka 10,000 tapos 5,000 budget for labor and then 5,000 for materials. What if kulang pa yan? Kaya nag-usot na kayo for 10,000. Huhugot ka ngayon sa labor mo. Sa labor tatamarin ka na kasi ni-expect mo 5,000, magiging 3,000 na lang matitira. So, tatamarin ka ng gawin. Bawas na yung ni-expect mo. So, ang magiging outcome ng trabaho, hindi maganda. Medyo substandard, tsaka di ba? Which is why, justifiable ang presyo ng commission works. Yes. Yeah. Kasi it's not a service na fix yung presyo. Yeah. It's a commission kasi. So, expected mo dapat tataas yan. It's just the same na parang yung pricing ng mga paintings, right? Bibili ka ng painting, it would go to 6 digits even, di ba? More than, depende kung sinong artist. Same as this one kasi it's also an art, di ba? Yun. Yeah. Basically, it's an artwork. No? Yes, tama. I'm curious, with everything that we have discussed, so far we've discussed your achievements, your passion for the hobby, yung skills mo that you've developed. Itong tatanong ko, which does not always get highlighted with the life of a modeler. Ano yung pinaka naging malaking challenge mo as a skill modeler? Paano siya? Sa akin ano yung napahirap sa'yo? Ano yung feeling mo naging biggest hurdle mo, biggest challenge mo when it comes to scale modeling? Was there a time na hirap ka? Na meron kang hindi mo ma-achieve? Something that you failed on? Sa una lang siguro, katulad nga yung sabi ko dun sa mga water effects, may medyo challenging sa akin yun eh. Talagang nire-review ko kung paano gawin. Ganda lang siguro sa mga pero sa overall, hala naman na siguro based na sa experience mo eh. Sa akin sa tinag, diba? And you have decades of experience behind your back. Kaya nga. For me, wala na. Pero siguro, before, nung nag-start ako, syempre, how to do that, how to do this, diba? Yun yung mga pero for now, sa akin siguro, ala na. Yun na lang, threshold pagka once
may competition like a GBW, kailangan talaga may fresh idea, may fresh concept. So, hindi na pwede yung ginawa. Kailangan panibago, may twist lagi yung ginagawa mo. And is it a challenge for you ba to think of new concepts? Yeah. Mga ganun, di ba? Parang, oh shit, next GBWC. Meron ka na ba in mind for next year? Yeah. May naglalaro na sa isip ko. Kasi hindi ko na pwede gawin yung ginawa ko last year, di ba? Kailangan yung impact talaga ng gawa. And also, pinakamahirap siya, since may pangalan ka na, nag-expect na sa yung mga tao na meron kang bagong pasabog, you have new ideas of concept. Yun talaga kailangan pangalagaan. So parang what you're saying, sir, is like, hindi mo kalaban yung participants. Ang kalaban mo is yourself. Yung last year self mo. Kailangan mo talunin yung sarili mo. Yeah, kailangan mo to put out something better than what you did this year. Yeah. Buti na ma-manage mo yung pressure na yun, no? Siguro, sanay ka lang. Dahil sa nature na rin ang hobby mo, di ba? Sa tagal na rin eh. Pero sa akin, gaya sabi ko nga dun sa grupo, maybe next year, actually dapat nga ngayon, the last event na rin eh. Sabi ko, pagkat na makikita ko na marami ng batang magagaling na gumagawa, maybe I have to start to give them a chance, Kasi, hindi mo pwedeng for life na nandito ka, no? Pero gusto ko na lang maging viewers din minsan, then I can give. Kaya nga sabi ko ngayon, I'll do some workshops sa mga baguhan. Yun ang aim ko ngayon, and then we talk to Habi Ali na bigyan kami ng slot or time or space na then ongoing pa rin na pinag-usapan namin. Hindi kasi pwedeng ako na lang palagi yung ayoko namang ganun. So I have give them a chance naman sa mga bago natin mga builders na pagkaroon na sila ng chance or kayo naman. Guys, narinig nyo yan, may chance na daw tayo. So sir, speaking of sa mga baguhan dyan, anong magiging advice nyo sa kanila? Sa mga parang gusto, kaya kami, di ba? Gusto namin sa Malib GBWC, ganyan. Anong advice nyo? Parang may tatanong sa akin yun, sa akin tuloy nyo lang eh. Huwag nyo, kasi iba kasi nag-stop, nag-compete. Pagka hindi nila ma-achieve yung nila, parang nag-back out na. Kaya kami ngayon gumagawa ng mga competition. Para ma-achieve nila, ma-develop yung skills nila, diba? Kailangan ma-train sila. Kasi once may competition, ang thinking niya talaga na kailangan panlaban to, kailangan maganda. So in that way, sila? Yung kanilang skill na nag-level up. Parang yung pag yung binigyan mo sila ng competitive parang pinapagana may competitive instinct nila yun. Yep, ganun. And speaking of which, okay. Yeah. Sige sir. Kaya ngayon, ang dami nating competition this coming December, tatlo yung naglalaro, no? And then meron pa si Micah Pinoy, and then I think si Sir Alex, si Arco meron din. So magandang Gapla community natin, very healthy, walang issue, walang usapan, talaga lahat nakapokus sa mga builders, lahat ng mga activity na yan. Which is maganda naman dahil ang daming newcomer, ang daming nagbabalik, ang daming gusto nila. So, kasi magandang kalabaran ngayon, magandang competition na yan. Nakakatakot next year. The community is growing, sir, you would say. Actually, yeah. And speaking of which, you mentioned that you are hosting a local competition this December. So, do you wanna talk about this upcoming event? Actually, itong namin, yung MCC event namin, biruan lang ito nung last year kami. Sabi ko, pag-event tayo, competition tayo, exclusively for MCC member. Sa amin lang. Sabi, and then I asked for Sir Arnie Habi Ali kung pwede si space niya, and open naman siya, okay. Kaya then when I asked some sponsor, ang dami nagbibigay, ang dami nag-pledge. Sabi ko, sayang naman, susuluhin natin to. Sabi ko, why not mag-invite tayo ng mga ibang participants sa labas. I-open na natin. Nung in-open namin, marami naman sumali, marami naman nag-commit. So, naging na rin siya. And then ngayon, second year, nag-plan kami. And then okay naman, marami naman sumali. And then sponsor, and then yung mga
marami nag-pledge ng mga price. Yeah. Pwede I pa. remember last Actually- year was Ito Sigok. isa sa mga ano namin, Sigok. Ito isa sa aming episode okay, no? Isa sa aming sponsor ng Greenfield. Sige, sir, okay lang. Tool. Imagine mo, Power Toolset. tools. Power Tools magbibigay ang Pang Greenfield. GBWC. Pwede mong gamitin Diba? pang GBWC. Grabe. Very Ang amin, ang champion namin, isang malaking compressor. Oh. Okay. Oh, wow. Kaya nga sabi Pwede. ko nga, meron ka ng ang matutuwa dito, tatay mo kasi pangkabuhayan showcase, pwede ka magtayo ng vulcanizing shop eh. Sir, nakita ko yung compressor na yun. Pwedeng pambomba ng gulong yun, di ba? And then meron ka pang power tools, pwede ka na magtayo ng junk shop o kaya car wash eh. Pwede ka na magkabit ng mga cabinet sa pader. Wow. Ang daming na gano eh. And then, eto hindi mo para sa amin, para sa Lord, diba? Para for more builders na maingganyo sila, mga gano'n. Ma-inspired. Parang nagsisisi tuloy ako na hindi ako sasali this. Oh man. And I'm sure you'll be continuing this kind of trend until in the following years. Oo. Kasi nga, and then napag-usapan namin ng Pinoy Gundam, ang kabuo, and then I-discuss ko na sa inyo, and then sa amin, yung top 10 namin na winner, maglalaban-laban next year. So 30 sila. So parang yun ang pinaka-final battle nila. And then, ongoing pa yung process yung Pero it's another entry kumbaga, and Another whole new set entry, of whole new set of rules, gano'n. Yep, another entry, kaya lang 30 lang yung mga top 10 winner lang talaga. Okay. So this year end there will be one kabuo, number 2 Kabuo. is Yarian. si Yarian, and then si Versus. MCC versus. Hmm. Nice, exciting. All happening this December. End of November to December. Yeah. Tama, no? First week ng December and then end of December. The whole December. Nice. Exciting. And of course, I believe the boys from Perfect Grade Studios will also be there to witness. Of course. To witness the event, of course. We'll Kaya be nga there. sabi ko sa inyo, kayo nang bahala sa promotion, sa mga event na ganito. Kami nang bahala sa event sa competition, di ba? Kaya, so, give and take tayo. Ang mag-ano naman ito, ang mga ga-achieve naman ito yung mag-gamta community, di ba? Ginagawa We're very natin ito honored. sa... And we're very honored that you thought of us. Yes, Thank you so much. Thank you so much. Kasi sa akin, ang aim ko lang dito, ang goal ko lang is for the healthy ng Gamta community na mag-grow pa, di ba? Kasi it's growing. Pati nga yung sales ni Bandai nag-grow daw. Yeah. It's growing. Mas lahat naman actually. tayo mag-a-achieve dito. Hindi lang naman tayo, Yeah. hindi lang naman. Tsaka dumadami yung The fact entries sa GBWC, mga ganun, di ba? Yeah. And exciting, lalo na next year, no? Marami kami nakikitang veteran builders who are commenting on Facebook or any other social media. Parang, uy, shit, gusto ko sumali next year. Oo. Ganun. No, it's Meron nice kami na meron makita. kami sa joke na kasabi na balik loob. Balik loob. Yeah. Pagka So nag-comment there are yung kilala kong veterans. dati, sabi ko, sir, balik loob na ba? Nag-iisipan ko na. The world is healing daw. Oh my God. And it's amazing balik to see loob. na, it's nice na nakaka-excite makita na Yeah. mga veteran builders who are coming back. Balik loob na rin ako. Hindi na tayo takot dahil kita mo yung mga entry ni Sir Alice. No. We should take inspiration, not fear. Yeah. Yeah. Kanina, sir, nung may kinuha ka, Eric floated the idea, ba't daw di ka gumawa ng YouTube channel? Actually, madami nag-o-open sabi sa akin, kaya time-consuming talaga eh. Di ba, setup ng camera, hindi man ako masyadong takey na tao eh. Basta picture lang kasi baka tumagal ako for 2 months pagka documentation, video. People
I feel that people would love to learn Yeah. from your experiences and your Yeah, a techniques. lot Eh. of comments and saying na, why don't you put sa YouTube channel? Kaya nga lang kasi yung aking page, di ba, na-hack nga lang, kaya wala pa akong time to build another one na Facebook page. Pero soon, Ah, nagawa ko, yung Mr. 10 na page, di ba, na-hack siya, na ano siya. I have okay. my own account. Sayang nga, almost 8,000 na yung followers and gano'n. Yeah. Sayang. Hindi mo na sir binuhay ulit yun, yung Mr. Hindi 10? ko na nabuhay. May nag-o-offer sa akin na i-revive, tapos may hinihinging bayad. Ako, baka another scam na naman to. Oo. Nakakatakot na. Wag na, mahirap na. Huwag na Yeah. lang. Baka, Gawa na baka lang Mahirap yun ako na, din bago. yung, yun yung hacker, sir. baka Oo, siya rin, yun no? din. Extort ka na. Okay. Gawa na lang ulit ng bago. Oo. Tama. And that being said, doon ka na lang sa you'll definitely be hosting tutorials or workshops. Yeah, workshop. Yeah, workshop. So are there specific plans na ba na mangyayari na Ano na workshops siguro, talaga? last time na nag-usap ko ni Sir Arnie, yung time nila kasi dapat this coming December, sabay sa kanila anniversary, kaya nga lang, sabi ko on leave ako this coming October, maybe next year na siguro, after event ng MCC, yung wedding ring, tsaka yung mga LED lights. Sabi ko kasi iba, pwedeng tumuling ibang MCC member na iba yung category. Last time, kagaya nga ni Jello, yan, diba, nag-host siya sa Yeah, Happy si Happy, Angel. Yeah. sa Kit Bash naman. Right. And then ako naman siguro sa wedding ring or sa LED lighting. Siguro. Pag-usapan namin, gawin pa yung procedure. And then, syempre, sabi ko nga kay Sir Arnie, kung mas maganda kung may materials tayo papagamit sa kanila actual. Oo. Diba? Mas maganda yun, diba? Not just sa... May power tools ba involved? Just May power nanonood. May power tools ba involved? I'm just kidding. Pero definitely ako personally, I mean, no 2014 pa lang when we met sa GBWC, nabanggit mo sa akin 2014, meron kang 2024. Ay, sorry, 2014. 2024, when we met, nabanggit mo sa akin, parang balak mo mag-host ng workshops. Sabi ko, me and my friend Jay, si Jay, he's actually joining Versus. But super interested talaga kami na to join yung mga workshops mo if ever magkaroon man eh. So, sige, hopefully. push namin, maybe next year. Siyempre kasi, December sa holiday season, medyo busy lahat. Yan, mga December up to medyo patay na yan. So, yeah, nagawa tayo. Why not? Guys, sali tayo. Exciting. We'll definitely be there. We need those skills. Yeah. So, We need the knowledge. So, Yeah, sir, yeah. before we end, sir, where can people find you and follow you and see your work? Sa akin lang sa personal account ko na siguro sa Facebook. Kasi since na hindi ko pa rin nagagawa yung aking page, yung aking personal page na Mr. 10. Pero plano ko na kinakausap ko na yung aking daughter. Gawa tayo ako. A lot of people asking. So para rin. And then siguro sa akin personal page, and then if you have some question, and then they can direct message me. Marami nagme-message sa akin, marami nagpapaturo, and then sabi ko nga, willing naman ako magturo, hindi ko pinagdahad naman yung knowledge. Nag-reply naman ako. And that's what it's all about. And sir, when people want to get commissions, where can they contact you? Personally. Sa akin personal page, DM na lang nila ako. Okay. Kaya lang, pagka nagpa-commission kayo, expect nyo na yung yung presyo. Of course. The pricing is definitely fair. Kita nyo naman yung resume ni Sir Alice, my God. Kita mo naman what you're paying for. Yeah. So, sa akin naman, Look at right behind him. Tignan mo yung nasa likod niya. All those trophies behind him and that beautiful workshop. You're paying for all of that. So, Tinatakpan niya na yan, kumikintab pa din. kita mo, kumikinang. Kita mo yung aura sa likod. Menas. yan yung katas ng mga commission natin, di ba? Kasi sa akin naman, materials talaga importante. Hindi pwede yung ordinary materials lang. Pero yung ginagamit naman namin is yung mga sa paint na lang, sa mga diba? Talagang pagkakagastos sa butin talaga. Kaya expect nyo na medyo mataas, pero yung quality naman ng trabaho, satisfied naman po kayo. Again, talent is not cheap. Yes, talent is not cheap. And sir, thank you so much for your time. Eric Miguel, any last message for Sir Alice?
Pengen talent. Pengen talent. Yeah. I think Basta lagi ka lang, gusto ko. basta lagi ka lang magla-like sa gawa ko yun, makakapulot ka. Yeah, tama. And that workshop, we're looking forward to that workshop, sir. Ikaw, Eric. Yeah, we're looking forward to the future future workshops, definitely. Looking forward to your future GBWC, syempre. Sir, wag ka muna tumigil, sir. Huwag ka muna mag-retire, please. Go get that gold. We still need you. And of course, PSMS next year happening again for sure. So PSMS, meron na akong meron na ako, ilan na ba? Naka-ready na yung dalawa na. Tapos sabi ko, kung magtutuloy-tuloy ito up to next year, ako isang table maka-occupy natin sa PSMS. Yun! Alam mo, kailangan. Hakutin nyo lahat ng PSMS gold. should take note of this. PSMS should take note. Yeah. I mean, guys, if you're watching, take note. Pahanda ng mas malaking table para sa And of course, a nearby outlet para yung power source. Ang lalaki pa naman ng diorama. Yeah. Kakaroon yan, Mr. 10 section. Mr. 10 section. Meron naman nila. And magkakaroon ng personal award si Sir Alex na the 10 out of 10 award. Mr. 10's perfect 10. Mr. 10's perfect 10. Maging judge na pala si Sir. Have you ever judged before sa mga Oo nga, sir. Have you ever judged? mga events? I'm curious. Have May you mga nag-judge experienced ako. judging before? Yeah. Doon dati, first ko, last time yung kay Kim, talagang sinabi niya yung ticket going to Davao dahil nagpa-event si Sir Kim Binibea. Nag-judge ako sa kanya sa Davao FPU. And then sa ito ngayon, sa Yarian. Okay. Yarian. Yeah. Judge ko sa Yarian. Nakita ko yung BFG. And also dito sa Versus. Versus you're judging also. Versus. Siguro, ano na lang ako proxy comedians na hindi darating. Mahirap mag-judge kasi lahat tropa mo eh. Ayaw ko. Okay. Para iwas bias. Iwas bias eh. Iwas bias, yeah. Tama naman yun. That's good. And again, na lang kami. Organizer na lang kami. Again, sir, thank you so much for your times. We appreciate yung mga stories that you told us and the expertise. And also, thank you for your patience sa ating technical difficulties. Again, thank you so much. Thank you. No problem. Yes, sir. This is Perfect Cage Studios. Again, we are not just building Gunpla. We are building something bigger. Thank you for watching. Sabihin mo kayo ng Tagalog. Joke lang. Perfect Grade Podcast.